Welcome back to my channel, and for today gagawa tayo ng video tutorial kung paano natin lagyan ng ads ang ating mga YouTube videos. So first, punta tayo sa ating Google browser, type natin youtube.com, and then pagkatapos niyan, of course, sign in tayo sa ating YouTube account. Ayan, sign in, and then type natin yung ating Gmail account at saka password, of course. Ayan, nandito na tayo sa ating YouTube home. So, click natin yung picture na yan. Punta tayo sa YouTube Studio. Ayan. So, nandito na tayo sa ating YouTube Studio. So, hanapin lang natin ang monetization, yung $sign. Ayan. Ayan, click natin yung monetization. Pag na-monetize ka na guys, ito na yung mag-a-appear sa monetization natin. Ayan. So, punta tayo doon sa video advertising, see more. Click natin yan. See more. And then, ito ang lalabas. Account status monetization enables. So, click natin itong video manager. So, yan. Click natin video manager. So, nandito na tayo sa ating mga videos. So, sa nakikita nyo guys, yung monetization is, yung $sign niya is naka-off. So, kailangan natin i-on. On natin yan. Tas, save. Actually guys, pwede nyo siyang i-on. Select all nyo lahat ng videos, tas on. Nasa sa inyo pa rin yun. Pero ako, natatakot kasi akong ma-delete yung videos ko, kaya iniisa-isa ko siya. So, as you can see guys, na-on ko na lahat. Naka-green na ang yung $sign niya. So, na-on ko na lahat ng monetization button. So, ang next na gagawin natin is i-click natin yung itong details. Yan. Details ng video na to. Itong video na to is 4 minutes and 46 seconds lang. So, hindi tayo makakapaglagay ng ads sa gitna. Yung mid-roll ads. So, ito, click natin skippable video ads and non-skippable video ads. Click natin yan. Lahat, tatarin na. Ayan. So, ito yung below 10 minutes na video. Katapos niyan, save. Pag na-check mo na lahat, save natin. So, ayan. So, itong next guys, itong video na 20 minutes video ko. So, itong video na to, magagawa natin siya ng mid-roll. So, mayroong ads sa gitna, ganyan. Madaming ads. Makakagawa kayo ng madaming ads. Kung gusto nyo, tatarin nyo lahat ng ads ang video nyo. Pag may video kayo na
10 minutes or mahigit pa. Yung during video, mid-roll, after video, post-roll. So, kailangan natin So, dito sa 4 minutes, maglagay tayo. 1 minute, lagay din tayo. Tadtarin natin ng ads tong video na to. Ayan. Tapos pagkatapos nyan, ad break, ad break. Ayan, ad break. Tapos dito sa 11 minutes, ad break again, and then 16, 7. So ayan, pag kontento na kayo sa ads na nilagay nyo, so ang gagawin nyo is continue and then save. So yun lang guys. Thank you so much for watching.